Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Oras natin mga kabisyo sa buong Kapuluan. We get 29 minutes after 7 o'clock in the evening. Kamusta ang iyong biyahe, boards? Okay pa sa alright? Ayan, big shoutout sa lahat po ng mga Grab drivers natin. Grab on! At syempre sa lahat din po ng mga taxi drivers natin, mga sir. At sa mga pauwi na po sa kanilang mga tahanan, sa kanilang mga misis. Oh, wag na pupunta sa mag-sideline ha. No. Okay mga kabisyo, eto na. Wag na natin patagalin to, tang. Pag-uusapan na natin to. May-ari ng isang rent-a-car business. Parang binagsakan daw ng mundo. Matapos, alam niyo kung anong ginawa? Binenta ng kanyang customer yung pinaarkila niyang sasakyan. Oh, no! Pambihira naman, oh! Nuga katabos kalibutan, man! Okay, mga kabisyo, eto na. Tang, logican na natin to. Ay, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudugot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Eto ha, real talk. Basic po sa panahon ngayon, na? Sa panahon natin ngayon na marami pong manloloko at malalakas na ang loob. Oh no! Kaya wag po tayong basta-basta maniniwala sa mga katransaksyon natin. 'Di ba? Yung tao ngang kilala mo, minahal mo. Oh no! Nagawa ka ngang lokohin eh. No. Huwag ganun, bata. Kawawa ka, bata. No. Diba? Now mga kabisyo, ito, logican po natin. Ang lakas po ng loob ng mga taong, lalong-lalo na yung nagrenta ng sasakyan, tapos ibinenta, sa kabila po na merong kontratang pinirmahan, ang madalas po na sanhi nito ay, siyempre, pangangailangan sa pera. Merong kriminal na intensyon talaga. Oh no! Diba? O tapos, kawalan po ng moralidad kung bakit nagagawa yan. Maling akala na hindi mahuhuli. Wow! Diba? Mga ganyong klaseng pag-iisip. Kakulangan po sa edukasyon at syempre yung pressure mula po sa ibang tao o grupo. Ang mga factors po na ito ang siyang nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob para gawin po ang illegal na aktibidad. Parang, ito, example natin. Parang ikaw, di ba? Parang ikaw dati, boards, nang hindi ka pa nagbago. Sa kabila ng isa ka ng pamilyadong tao, may mga anak, may asawa, mantakin mo, nagawa mo pang mambabae. Pambihira naman, oh. Diba? Kasi akala mo, hindi ka mahuhuli. Diba? Nahuli ka ng misis mo. Anong nangyari? Ayan. Nadunggol ka ng 2x2 sa ulo mo. Diba? Nakatikim ka ng 2x2. Kaya nagbago ka na. Tang, ano kaya ang nangyari? Bakit siya nagbago? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, pinalo siya ng 2x2 at nakakita siya ng liwanag. Pambihira naman, oh! Maluoy ka, te.
nakatilaw ka bakbak sa asawa mo, kundi nagtarong ka. No. Mayo kay 2x2 sa nadakpan. Paano kung tubo? Wasa, agagitan eh. Alright mga kabisyo, kaya eto ang nasabi mo sa iyong asawa. Darling, mahal naman kita eh. Pwede bang patawarin mo ako? Hindi na makuulit. Tandaan mo, patawarin mo ako para sa mga bata. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!